Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang siya. Tambalanista simula nang magsimula ang tambalan. Kasi naman, tunay na nawawala ang lahat ng stress ko sa buhay kapag nakikinig ako sa inyo. Sumulat ako para ibahagi ang love story ko na open-ended at bitin. Sana basahin niyo pa din. May kamatch na akong AFAM sa dating app nang makilala ko si Leon. Makulit at pilit na hinihingi ang IG ko para doon ako i-message. Gusto daw kasi niyang makapangasawa ng Filipina. Deadma ako dahil medyo seryoso na kami ng bet kong AFAM. Pero dahil panahon ng pandemic noon, tinapos niya ang relasyon namin dahil hindi daw niya sigurado kung makakarating siya ng Pilipinas. Si Leon na matyagang naghihintay sa IG ang napagbalingan ko ng lahat ng himutok ko. Naging mabuti siyang kaibigan at matyagang nakinig sa mga drama ko. Eventually, bumalik siya sa South Africa from Hong Kong at nawalan kami ng komunikasyon. 3 buwan na akong may boyfriend ng mangamusta si Leon. Naging tapat ako at sinabi kong may boyfriend ako. Ipinaliwanag ko na ayokong mag-away kami ng karelasyon ko dahil sa kanya. Naiintindihan naman niya pero manatili daw kaming magkaibigan. Makalipas ang ilang buwan, nalaman kong maraming ibang girlfriends ang boyfriend ko. Ang sakit ng pakiramdam ng naloko. Hindi ako makapag-focus sa lahat ng bagay kahit sa trabaho. After a month of enduring a painful heartbreak, nagparamdam na naman si Leon. Tinanong niya kung may boyfriend ako. Nang sabihin kong wala, pupunta daw siya ng Pilipinas para makita ako. At dali-dali siyang lumipad patungo dito. Nauna siya sa meeting place namin. Nakaupo siya at diretsyong tumatama ang sikat ng araw sa makisig niyang mukha. Para siyang aktor sa isang pelikula. South African siya pero mukhang Caucasian dahil European descendant siya. Nagtama ang aming mga mata pagbukas ko ng pinto ng coffee shop. At tumayo siya. Ang tangkad. Pasalamat pa ako at umabot ako sa balikat. Ngumiti siya sabay sabi ng, "Hi." Hindi ko alam kung ano ang tumama sa akin pero parang walang salitang lumalabas sa bibig ko. Nahasa ako sa call center kaya likas na madaldal. Pero wala akong masabi kung hindi yes or no. Ang gusto ko lang gawin, tingnan yung big brown eyes niya na kumikinang kapag tinatamaan ng sinag ng araw. Gusto ko lang titigan yung nangungusap niyang mga mata. Nahanap ko naman ang nawawala kong dila after a while at nagsimula akong mag-joke na bentang-benta naman sa kanya. Unti-unti, naging komportable ako at naging seryosong usapan. Ang sarap kasi parang ang tagal-tagal na naming magkakilala. Ang dami naming pinagkapareho, nagpakalbo siya dati, ako naman nagpa-pixie haircut.
Nagpa-blonde siya ng hair dati na ginawa ko din. Iba yung warmth and sense of peace habang kasama ko siya. Nalibang kami sa kwentuhan at hindi namin napansin na tanghali na pala. Yung breakfast date namin, naging brunch na. Ayaw naming matapos ang araw kaya inikot ko pa siya sa bayan. Pagdating ng hapon, kailangan daw niyang pumunta sa airport para ayusin yung flight niya pabalik. Ramdam niya na gusto kong samahan ko siya. Sinamahan ko naman pero binilin ko na lang sa mga staff sa airport. Sabi ko pakiasikaso nila. Umuwi na ako pagkatapos ko siya. Alam ko sa puso ko na gusto ko pa siyang makasama na matagal kaya nanghinayang naman ako pag uwi ng bahay. Naktakot kasi kung magtagal pa, baka mahulog ako ng tuluyan. Ayoko muna kasi gusto ko pa siyang makilala ng lubusan. Isa pa, baka naman rebound guy ko lang dahil kagagaling ko lang sa breakup. Gusto kong masigurado na I am completely over my ex bago ko pumasok sa bagong relasyon ulit. Naniniwala ako sa destiny. Kung itinadhana na magdugtong ang mga puso namin, our paths will cross again. Siguro pag nangyari yon, hindi na kami maghihiwalay. Ang inyong tambalanista, Ja. Hi, Ja! Oh, bitin nga. Pati yung pangalan niya, Confirm. bitin eh. Oo, correct. Kaya nga, hi, Ja! Hinabaan na lang. Para hindi mabitin. Oo nga, tunay Ja ba yun o? Ja. Hindi, Ja. Ja. Bitin Ayun. eh. Basta bitin. Basta. Bitin ang story ng love life. Bitin ng pangalan. Di bitin din ang ano namin. Bitin din ang comments namin. Magbitinan diba? tayo. Maglambitinan tayo. O ayan, edi ang mabuti naman dito, Ja. Wala namang conflict. Maganda din naman yung ganyan na ayaw mong sumabak muna sa isang bagong relasyon kasi ayaw mong rebound guy lang siya. Ayaw mong dahil lamang sa bagong break kaya ka nag-i-entertain, ganyan. Ikaw na maraming time, 'di ba? Ikaw nang hindi natatakot na maagaw yan ng iba. Grabe, nangungusap yung mga mata, European descendant, South African kinemelatik, tapos arty-arty, ayaw pa. Wala ka dyan. Ikaw rin. Ikaw din, sinasabi ko sa'yo, daig ng malandi ang maganda. Nako, pag napalibutan Ay, yan nako, sinasabi ko sa'yo. mahihilig sa mga nangungusap ang Yan, mata. nako. Iba nga kakilala nga namin, hindi nangungusap ang mata, Ay, nagkakajowa agad eh. Sa true. Nanlilisik nga yung mata ng iba, may jowa eh. Correct. Kaya isa nga, nandidilat ng mata, di ba? May jowa. Hindi, pero alam mo, sa true lalo, okay naman yan. Very good yung you're waiting it out. Actually, parang sa maraming pagkakataon, hindi nyo pa panahon ni Guy. Di ba? Ni Leon. Hindi nyo pa panahon. So, baka nga ngayon na nagkita kayo, recently, di ba? Baka nga hindi pa talaga panahon. Pero it doesn't mean that you will close your doors, ha? Hindi ibig sabihin na ito, naku, hindi ko na to i-entertain. Kaibigan mo naman yung tao. Di ba? Huwag mo namang arte-arte kasi ayoko rebound siya, ganyan-ganyan. Arte-arte ako sa ganon. Arte-arte, di ba? Ano ka naman, mahilig ka naman sa jowa, di ba? Jowa ka naman, di ba? Ganun. So, wag mo lang siyang alisin sa buhay mo. Ibig sabihin, if he continues to try to communicate, go ahead and let him communicate. Nag-i-enjoy ka naman, di ba? Natatawa siya sa mga jokes mo, napaka-komportable niyo sa isa't isa. Ngayon, kung mag-desisyon pumalik sa Pilipinas para bisitahin ka, huwag ka ding umarte. Di ba? Buti nga binibisita tayo eh. Ganyan, di ba? Nagdadala ng dolyar sa Pilipinas yan. Oo, ang isipin mo na lang, kailangan mong galingan, itaas mo ang bandera ng Pilipinas.
Galingan mo. Sa ngayon, in terms of friendship, galingan mo muna. Ganun. Totoo yan. Actually, yun nga, wala masyadong problem. Ang problem is arty problem. Arty-arty lang, di ba? Totoo yun. Maging maingat ka lang din. Yun, tama naman yung sinabi ni partner na yung decision making mo medyo mabagal, which is actually good kasi nangangapa ka. Sinisigurado mo ang mga bagay-bagay kasi baka mapasubo ka nga naman. But on the other side, minsan kung alam mong masaya ka na, bakit pinipigilan mo pa? Yan, diba? diba? Tatanungin mo din yung sarili mo masaya naman ako, bakit pinipigilan ko pa? Ramdam nyo naman sa isa't isa na gusto nyo ang bawat isa, pero bakit pinipigilan mo pa? Yan. Diba? Minsan ganun tayo na parang bakit mo hahayaan na i-deprive yung sarili mo ng sagad na nakasiyahan. For example, you are celebrating your birthday. Pero bakit pinipigilan mong maging masaya? Minsan may mga ganung moment tayo Ay, hindi na muna ako bibili ng birthday cake. Diba? Yung birthday cake yung nagpapaligaya minsan. Yung nagiging memorable sa birthday celebration. Tapos magbo-birthday blues ka. Oo. Arte-arte ka na walang nakaalala. Ganyan. Diba? Naiinis ka kasi walang nagbigay ng cake. Ikaw nga itong umaarte dahil wag na lang mag-cake. Diba? Ganun, pinipigilan mo. You are depriving yourself of happiness. So ayan, umaarte nga. Arte problems talaga confirmed. Yung irita kami sa'yo. Kasi nandyan diba? Pero ayaw mo pa. Pero very good naman yung ano. On the other side ulit. Very good naman yung mas gusto mong maingat, correct, mas gusto mong maging sigurado sa kanya. Correct. Siguro masyado talagang masakit yung nangyari, 'di ba? Isipin mo naman yung last breakup niya, may mga girlfriends pala na hindi niya alam, 'di ba? Masakit talaga yun. Kaya ayaw niya talaga ng basang sasabak, baka ganun ulit yung mangyari. At yun naman ang tinuturo lagi ng tambalan, 'di ba? Na hangga't hindi mo natututunan yung lesson from your mistake, uulit at uulit yan, di ba? So baka naman si Ja, ayaw niyang na maulit yung mistake. Nag-iingat ka lang. Maingat ka sa pagkakataong ito. But hearing your story, gustong-gusto nyo ng isa't isa. Correct. Diba? Yung pagkaka-describe mo pa lang ng mata na tinamaan ng sikat ng araw. Correct. Hindi ba bumaba na ang dapat bumaba? Tama. Natahimik ka nga, hindi ka nga nakapagsalita kahit alam mo sa sarili mo na madaldal ka. Correct ka. Diba? Yung mga ganun, senyalis yun na gusto mo rin yung isang tao. Ito lang yung nakakatakot We only have life is a one-time offer. Ay naku, nakakatakot. Hindi ka naman namin tinatakot pero hindi talaga tayo sure kung gigising ka pa bukas, di ba? Totoo yun. Walang nakakaalam ng lahat. Walang nakakaalam. Diba? Anything can change. Yung akala mo lagi mong pinakikinggan, maaaring mawala, di ba? Yung akala mo laging nandyan sa paligid mo, maaaring mawala, di ba? Totoo yun. O ayan, naku. Diba yung sinasabi natin yung oportunidad, they come, they knock once. Naku, patay diba? tayo dyan. Pag kumatok na, pag lumapit ang palay, ba't tukain mo na? Yan. Diba yung sabi ng mga matatanda? Lalo na kung ang pogi ng tutukain, girl. Lalo na pasama ng pasama lalo na kung si Kuya Masharap ka usap, masharap ka sama. Diba? Bakit mo pa patatagalin pa? Gusto mo na yung tao. Diba? Ako sa pagkakataong ito, kumbaga pag dumating yung isang oportunidad na gustong-gusto mo at nag-e-enjoy ka, hindi mo palalagpasin yun. Tama. Kasi kapag pinalagpas mo yung moment na yan, again, walang kasiguruhan ng bukas, malay mo makuha na siya ng iba. Tama. Diba? You live a life full of regrets. Yes. Diba? Ayaw natin yun. Ayaw nating mangyari yun. Kapag dumating ang isang offer, tanggapin mo. Okay yung nangangapa, okay yung pinag-aaralan pa minsan-minsan, pero in your case kasi, hearing your story, walang dahilan para hindi maging kayo. Tsaka pwede diba? naman kayong grow together. Nang dalawa kayo in that relationship. Yung ginagawa nyo nga pang jowa na Oo. Diba? Tapos sasabihin mo, ano pa muna, ayaw muna. Kayo na ba Ayan ko mo. Arting-arte. Alam mo yung mga tito-tita na iratang-irata sa mga arting-arting mga bata. Ganon yung feelings namin towards you. Pasensya ka na, baka may age gap lang din talaga tayo. Pero nanghihinayang lang din. Binibitin mo yung sarili mong kwento At saka lalong-lalo pa ito lang dagdag kaalaman. Madaming juwang-juwa na hindi makahanap ng love life. Di ba? Ikaw ito na, binibigay na sa'yo tapos arte-arte ka pa. Pero to begin with, baka naman we're too ahead in the story, partner. Ay hindi nag-express na noon pa si Leon, di ba, na gusto niya. Tsaka para bumiyahe pa Pilipinas, hindi mura pa uwi dito Kulang sa atin. Pa ba? Kulang pa ba? Hindi pa ba sapat para maging kayo? Oo, yung itsura Tikman niya, kulang pa ba? Tikman na yan.
Tikman na ang klase ng pagmamahal na pwedeng i-offer ng South African with European descent. Oh, di ba? Na may pagka-Caucasian. Correct na, oo. Lahat-lahat. Oo, ganun. Na may pagkinang sa sinag ng araw. Tikman na yan! Pagkaka-describe mo pa lang. Diba? Hindi ka naman ganun mag-describe ng tao Correct. Diba? In love ka na pero pinipigilan mo. Alam mo, ikaw talaga yung pumipigil sa sarili mong kwento. Ikaw yung pumipili sa sarili mong kaligayahan. Hurt pa kasi. Wag naman tayo daw sa kanya. Hurt pa kasi siya. Hurt pero ano diba? Pinapunta. Diba? Kung ayaw mo kasi talaga sana, hindi mo na pinapunta, wag muna. I'm still hurt. Diba? Ayoko pa makakita ng lalaki pero hindi. Pinapunta ng Pilipinas. Si Leon ng yung nakinig ng himutok mo. Siya yung nakinig lahat ng mga rants ko. Ng mga rants. Kaya Melati. Tapos gusto mo siya. Tapos ayaw. Asas! Di ba yung magpapakalbo siya? Kasi magpapagupit din ako. Hindi. Yung marami kayong differences. Yung nagpakalbo siya, tapos ikaw pixie cut, may connect lang. Alay ng kalbo sa pixie, ha? Well, sige, di ba? Yung mga ganon, yung kinoconnect mo yung mga bagay-bagay. Nagpa-blonde siya dati, nag-blonde ka din, di ba? Kasi di mo type kung, halimbawa partner, tayong dalawa, hindi ka type in a romantic way. Type kita as a friend, ganyan. Di ba? So kung dahil di naman kita type in a romantic way, kung nagpa-brown ka ng hair, tapos nagpa-brown ako, hindi ko iisipan ng something yun. Hindi nagpa-brown tayo, yun lang yun. Pero ikaw, di ba yung diba? description niya? Mo, ang dami naming pagkakapareho. Di ba? Ba't ganun yung boses? Hindi, kasi arte, di ba? Naririnig namin yung boses mo. Di ba ganun yung boses? Ang dami namin pagkakapareho. Di ba? Ate Gingging. Hanapin natin si Manang Bola. Lokal-loka kami sa'yo, girl. Ayusin mo na yung sarili mo. Huwag ka nang umarte dyan. Ewan lang namin na based on our POV, type mo rin siya. Okay, Docs? Huwag mo nang palagpasin. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon. Yun!